In this video, pag-usapan natin kung ano-ano nga ba yung pwedeng ma-apply sa Landbank for housing loans. By the way, kung first time mo sa channel natin, gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Sa pag-apply ng housing loan sa Landbank, meron silang mga criteria na hihingin sa inyo o i-check nila kung eligible ba kayo. Para makapag-apply, nire-require nila ay dapat salaried employees, mapa public or government or private man yan. Pag sinabing salary, dapat regular. Kung kakalipat nyo pa lang, tapos for regularization pa lang kayo, ibig sabihin probation kayo, let's say for 6 months, possible hindi pa yan makonsider as salaried employee. Gusto kasi nila may kakayahang magbayad consistently. Pero pwede nyo i-double check sa Landbank mismo kung kinoconsider nila yung under probation. Bukod pa sa mga salaried employees, kailangan ay mga self-employed individuals. Ibig sabihin, kahit hindi nagtatrabaho sa company pero kumikita as self-employed, pwede magpakita ng proof na kumikita nga, halimbawa sa mga freelancers, pwedeng mag-apply ng housing loan sa Landbank. Also for professionals or business owners, yung mga professionals, halos kapareho lang din ng self-employed. Sila yung mga, halimbawa, yung mga lawyers, doctors, yung mga business owners. Obviously, ito yung may mga pag-aari ng mga businesses or pwede rin naman yung mga OFW pero subject to requirements. Actually, lahat ng to, kahit self-employed or professionals, may mga requirements to prove na may kakayahan nga kayong magbayad. At ano lang ba yung pwedeng ma-apply for Landbank housing loan? Pwede yung pag-acquire mismo ng mga pabahay or residential real estate. Kasama na dyan yung house and lot, townhouse, or pati yung condominium. Kung sakali naman na merong existing na bahay and for construction, pwede rin i-apply iyan. Either construction or renovation or improvement, pwede i-consider, or refinancing or take out of an existing loan. Halimbawa, meron kang loan sa ibang bangko and then gusto mong i-refinance yun, pwede i-apply through Landbank housing loan. So, yun yung mga eligibility at ano yung pwedeng i-apply for housing loan. At paano to i-apply? Pwede through online or pwede rin naman sa Landbank branch nila. Kung kinoconsider ninyo yung pag-apply online dito sa mismong website nila, landbank.com/personal-landbank-housing-loan, click nyo lang tong apply for a loan and then click nyo yung proceed. And from here, piliin nyo lang yung housing loan at mapupunta na kayo sa form na katulad nito. Kung mapansin nyo, tatanungin sa inyo kung magkano yung desired loan amount ninyo, loan term, kung 20 years ba, 10 years, at yung iba pang mga details dito. Yung monthly gross income, kailangan nyo rin ilagay dito. I-check nila kung yung niloloan nyo ba ay kaya nyo bang bayaran based na rin sa gross income ninyo. From there, isubmit na itong application, possible mag-ask pa ng ibang information. Also, kadalasan sa Landbank, nanghihingi sila ng 1-by-1 photo. So, kung meron kayo nun, i-prepare nyo na lang din, especially kung mag-a-apply kayo sa branch, para nga naman hindi pa balik-balik, magdala na rin ng valid ID and proof of income. And speaking of loanable amount nga pala, ang pwedeng hiramin sa Landbank is up to 90% nung assessed value ng property. At sa interest, nagbabago-bago kasi ito, that's why hindi siya nakalagay sa website. Kung interesado na kayo talaga and by the time na nag-a-apply na kayo, pwedeng mag-inquire, pwedeng tumawag sa Landbank or sa branch nila sa pinakamalapit para malaman kung magkano ba yung ina-apply na interest for that period. Also, pwede nyo rin i-consider yung fixed na interest rate for specific period. Ang kagandahan nito, hindi magbabago yung interest rate sa inyo. Let's say, pinili nyo is 5 years. At ang nakuha nyo interest rate ay nasa 6.5% or 6%. So, ang mangyayari is for the next 5 years, ganon yung interest na i-apply sa inyo. May mga pagkakataon kasi na yung interest ay tumataas. Halimbawa, on the second year sa market, nasa 7% or 8% na yung interest rate. Pero dahil pinili nyo yung fixed for specific period which is 5 years, hindi maapektuhan yung paghuhulog nyo within that period. I-honor kung magkano man yung binigay sa inyong interest rate which is under fixed rates nga. So, yun yung mga dapat nyo i-consider sa pag-apply ng housing loan dito sa Landbank. Also, yung mga ipe-prepare nyo na rin mga requirements at ito-double check nyo na rin kung eligible ba kayo for this loan. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos. Bye-bye!